Guys, welcome po sa channel po natin. May gagawin po tayo dito ngayon na Samsung 14 inches po ito. Ang problem po nito, mahina yung kanyang sound, sobrang hina. So testing natin siya guys. So mahina po ang sound nito guys. Ayan. Ayan, so kung mapapansin nyo guys, so ayan o. Oh, yan. Sagad na siya. Sagad na siya. Sagad na yung kanyang volume pero napakahina pa rin ng tunog. So ito po yung i-check po natin ngayon. Tingnan natin kung anong problem niya, bakit ganito. So sige guys, buksan ko na. Hello guys, so ito na, nabuksan ko na po siya. So ayan na po yung kabuuan niya. So bali dito yung audio section po niya guys, yan. So ito yung kanyang output ng kanyang sound. So bali ito yung IC niya. So mamaya magbo-voltage checking po tayo. Pero bago tayo mag-voltage checking, may napansin po kasi ako dito sa may bandang resistor po niya, yan. So mapapansin nyo, parang sunog siya. Ayun guys, so nangitim. So ang gagawin ko po muna, tatanggalin ko muna ito guys. Natanggalin ko muna siya. At i-check ko muna para kasi pagka ganyan po ano na po natin para tumagal din yung TV para hindi pa balik-balik. So tanggalin ko muna to, check muna natin itong resistor po na ito kung buo pa ito kasi papansinin nyo po, ayun nangitim. Butas tingnan nyo, butas na rin sa kabilang gilid. So ayun, nagbarka pa sa resistor. So tatanggalin ko muna ito guys, check natin siya kung buo pa siya o sira na, tapos palitan na lang natin ng iba bago tayo dumiretso dun sa pinaka main problem po niya. So sige guys, tanggalin ko muna siya. So ito na guys, natanggal ko na siya. Ayan, so makikita nyo, ayan pati sa ilalim niya. Ayan so ano na siya. So ngayon palitan na natin ito. So ito po ipapalit natin. Yan. So ito po ipapalit natin. Yan. So kasi ano na siya, tignan nyo basag na, pati sa ilalim sunog na rin. So palitan po natin siya ng bago. Ngayon guys, ang gagawin na po natin, voltage checking na po tayo. So bali ito yung IC nya. So naka-on na po ito. So ito yung kanyang IC. So bali ang kanyang input po nito ay number 1314, tapos yung kanya pong output ng TV audio ay 50 tsaka 60. So ito po yung 1314, 1516. So check po natin. So bali according po sa diagram, ang voltage nito ay nasa 4.6 ganyan. So check po natin. So ano po at medyo hindi siya makita. So ayan, hawakan ko na lang siya guys. So ayan, so meron siyang 5.4, so okay pa rin yan. So 16 yung output, so ganoon pa rin 5.4, okay siya. So dito tayo. So yun, yung isa, ayan. So makapansin nyo guys, yung isang output niya, yung isa, ayan yan. So yun, taas 8.7, o pabago-bago siya.
hindi siya steady. Napabago-bago yung kanyang voltage. So susundan po natin yan. Connected yan dito, may capacitor po dito. Capacitor po siya dito, connected siya sa positive ng capacitor. So ngayon ang gagawin po natin, i-check natin itong itanggalin natin itong capacitor na ito. Check po natin kung okay siya, kung buo siya. Ano po? Kasi pwedeng dahilan nito kung bakit ganun pa bago-bago. Ayan. So may capacitor po kasi dito, connected yan dito. Yan. So tatanggalin muna natin to guys. So stay tuned lang kayo. Guys, natanggal ko na yung capacitor. So ito galing po yan dito. Connected po ito sa output ng TV audio. So connected dyan. So tinanggal ko na siya. So ito po siya. Bali ang value po nito ay 2,000, ayan, 2,200 UF, 16 volts. So check po natin siya. Natin kung may problema po ito. Tapos tsaka natin check yung iba pang line. So ito siya guys. So discharge ko muna. Good po naman siya. Kaya kung mapapansin nyo, yan o. Tandaan mo siya bumabalik. So, discharging tayo ngayon. So, good pa po ito. So, good pa siya. So, good pa po ito guys. So, ngayon, gagawin natin, check natin yung iba pang parte. So, kung mapapansin nyo, ito kasi yung pinaka kanya guys. Ito yung pinaka speaker nya. Papunta yan doon sa speaker. So, bali dalawa po yan. Positive, negative. So, ito yung positive niya, ito yung negative. So, pag susundan niyo yan, yan, dalawang linya na yan, dadaan pa yan, may dadaan pa po yan na yung kabila, may dadaan sa isang capacitor, at yung isa rin, dadaan sa isa pang capacitor. So, bali dalawang capacitor po ito. So, ngayon, check po natin yan. So, ang gawin po natin, ibabalik ko muna itong tinanggal po natin capacitor. So, ayan guys, naikabit na natin siya. So ngayon, susunod po natin i-check yung capacitor po dito. Na kung susundan po ninyo yung positive side po nitong capacitor na ito, papunta po yan dyan, papunta sa positive side po na papunta naman sa speaker. So bali dalawa yung positive negative. So kung susundan mo nito isa, papunta rin naman yan sa positive ng isa pang capacitor dito. So ito po yung una natin i-check. Tatanggalin natin siya. Susunod natin sa kabila. Sunod po tayo hanggang sa papunta tayo sa dito sa may line ng speaker pala output. So tanggalin ko po muna yung isa. Tingnan nyo guys, so ano lang yung isa, natanggal, nalalaglag na. Oh, ayun. Oh, so tingnan nyo guys, ano na pala ito. Bali natanggal na isang pin niya. Ayan, sunog na rin yung isa. Ibig sabihin naiiwan yung isa. So, ang value po nito guys ay 160 volts 10 UF. Yan, 160 volts 10 UF. So, stay tuned lang kayo guys at harap ako ng pamalit natin dito. So, ito na guys. Ito na yung tinanggal natin at ito naman yung ipapalit natin. So, pares po ito na 160 volts 10 UF. Ano po? So, yan, 160 volts 10 UF. So, kakabit na po natin siya.
Guys, naikabit na natin siya. Ngayon, tatry po natin siyang buksan. Tingnan natin kung may pagbabago. So, ito na guys, tetestingin na po natin siya. So, ngayon, lalagyan ko muna siya ng antena. Tingnan po natin kung may pagbabago na siya. Lipat ko muna ng channel guys. So pag medyo pagpasensyahan nyo na dahil yung amin pong antena ay putol. So ano lang kasi siya, binili lang sa palengke, yun yung nagbagyo, naputol, di pa napapalitan. So ito siya guys. Ngayon na i-volume na natin. So ayun. Kung napapansin nyo guys, ano? Oh, 17 pa lang pero ang lakas na. Ang galing naman ni Joe. Dito muna siya, dito na muna siya. Uy, ang galing mo si... Tingin ka muna dyan, okay na siya, tingin guys. ka na muna dyan. Huwag ka magsasalita, walang may hawak sa'yo, ha? Gasport naman. So okay na siya guys. Malakas na. Hardworking mo talaga. Marami kang gustong matutunan. Bakit importante sa'yo na may bagong natutunan? I think galing din po ito sa... So ayan siya guys. Ano po? ng mami ko. Turuto ng mami ko na parang never stop learning. Kasi Yun bali, yun ang naging problem niya guys, ano, yung isang capacitor doon na fan. So kung papansinin po ninyo, ano, kung titingnan ninyo yung capacitor na tinanggal po natin, ayan oh, hindi naman siya bloated. Kung titingnan niyo siya, good na good siya kung titingnan. No, pero nung tinanggal natin, yung pala sunog na yung ilalim. Ano, so nakakapeke. Actually galing na po sa isang technician nito na halos kahit yung IC pinalitan niya na yung audio IC pero ganun pa rin. So hindi nakita, ito lang pala ang problema, capacitor. So sana guys, meron po kayong natutunan sa ginawa po natin ngayon. At huwag niyo pong kakalimutan guys na mag-subscribe sa channel po natin. Suportahan po natin yung channel po natin. At click nyo na rin po guys yung notification bell para updated kayo pagka may mga bago po tayong video. So maraming salamat po guys and God bless po sa inyo lahat.